Welcome back mga viewers, nagbabalik na naman si Jayson Lopez. At syempre bago ang lahat, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jayson Lopez /JaysonMLDub. At syempre guys, pagkatapos ng niluto nating vegetable ng nakaraang video, syempre hindi ko pa lalampasin ang seafood natin. Especially kay, shoutout nga pala sa'yo, Jayson Lopez Mosni. Tara, lamo na! Lagot kayo mamaya sa akin. Hala kayo, lagot kayo mamaya. Ano? Mga kalaban ba ba kayo? Wala na! Mamaya, kalalabanin nyo ang ngipin ko. Jayson Lopez, kita mo to? Sarap. Ano? Laway-laway ka ngayon, no? Ito pa oh. Ano? Jayson Lopez, ano? Wala ka dito. Babay sa'yo. Tigas mo ah. Tignan natin kung hanggang saan ang tibay mo. Yeah! Double kill. O, diba? Tanggal ang laman. Sarap. Jayson Lopez.